Sunshine News Blast. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukang bibig, ang alternatibong media network na nagtutrumpet at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, at alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Oras, ganap ng alas 6:37 ng umaga. Oras natin sa inyo ng Plabon Pro at ang Immune Advance. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga balitang nag-aala ngayong umaga. SMNI Radio News Blast sa umaga. Mga nag-aalap na balita sa Pangasinan at Ilocos at sa buong Pilipinas. Mula sa DZRD 981 SMNI Radio News Center sa Dagupan City, narito ang inyong News Blasters. Headlines. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Headline News Blast. Headline News Blast. Sa ulo ng ating mga balita ngayong umaga. Ating balita regional, Dagupan LGU nagsagawa ng grass cutting para sa kaligtasan ng komunidad. DOT Region 1 Director Manahan naging certified clam benefactor sa Bolinao. Mobility devices para sa PWD sa Kalasyaw na ipamahagi. Higit 1,000 job seekers sumahok sa 100 Islands Job Fair sa Alaminos City. NFA Pangasinan nakipag-ugnayan sa Irrigators Association para sa palay procurement at abot kayang bigas. Sa ating balita national, Tulpo Blue Ribbon sisilipin ang posibleng irregularidad sa nasirang infrastruktura sa Mindanao dahil sa lindol. Mga sirang daan sa Glan at Sarangani na nanatiling hamon sa paghatid tulong. Pagpapalawig ng 50 pesos kada kilo na price cap sa bigas, irerekomenda ayon sa palasyo. At sa ating balita showbiz, Ariana Grande, numpisahan na ang The Eternal Sunshine Tour. Sunshine News Blast. Magandang umaga, Pilipinas! Sunshine News Blast. At sa buong Pangasinan, ngayon po ay araw ng Lunes, ika-15 araw ng Hunyo taong 2024. At ako po yung tagapagbalita, kapartner J. Miguel Mendoza. Huwag niyo pong kalimutan i-share at like ang DZRD 981 Top News. At may News North Luzon at DZRD SMA Radio Digital. Para sa unang detalye ng ating balitang regional ngayong umaga. Sunshine News Blast. Dagupan LGU nagsagawa ng grass cutting para sa kaligtasan ng komunidad. Ang detalye mula kay Marcila Balog. Nagsagawa ng grass cutting activity ang pamalang lungsod ng Dagupan sa Sitio Maligaya, Bunuan, Quezet noong Hunyo 13 bilang bahagi ng Disaster Preparedness Peace and Order at Public Safety Plan ng lungsod. Layunin ng aktibidad na bawasan ang panganib ng sunog at maiwasan ang pamumugad ng lamok, daga, ahas at iba pang peste sa mga bakanting lote. Kasama sa inisyatiba ang wastong pamamahala ng basura, composting, urban gardening at mas malawak na pakikilahok ng iba't ibang sektor upang mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng komunidad. Ang aktibidad ay isagawa katuwang ang sangguniang panlungsod, Liga ng mga Barangay, Bureau of Fire Protection, Department of Interior and Local Government, City Disaster Risk Reduction and Management Office, mga barangay officials, mga may-ari ng lupa at iba pang stakeholders. Dumalo sa aktibidad sina Councilors Michael Fernandez at Lino Fernandez, Barangay Kapitan Noel Balulong Bumanglag,
Police Fire Chief Inspector Michael Samera at CLGOO Royolita Rosario na nagpahayag ng suporta sa layunin ng lungsod na magkaroon ng malinis, ligtas at matatag na dagupan para sa lahat. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sunshine News Blast. Partner News Blast. Sunshine Radio. Report. Samantala, DOT Region 1 Director Manahan naging certified clam benefactor sa Bolinao. Ang detalye ng balita, alamin natin kay Kaparler Hernandez. Kaparler na. Yes, kapartner, naging tampok sa pagbisita ni Department of Tourism o DOT Region 1 Regional Director Benjamin D. Manahan Jr. sa Bolinao ang kanyang opisyal na pag-enroll bilang Certified Clam Benefactor sa ilalim ng UP Marine Science Institute's ADAPT, a CLAM program. Bilang simbolo ng suporta sa marine conservation at sustainable tourism, inampon ni RD Manahan ang isang giant clam na pinangalanang Boli, hango sa Bolinao na kilala sa mayamang-yamang dagat at pangangalaga sa mga likas na yaman sa baybayin. Sa pamamagitan ng programang ito, nakatutulong si RD Manahan sa konserbasyon at pagpaparami ng giant clams sa Silaki Ocean Nursery upang matiyak ang patuloy na pagyabong ng mga species para sa susunod na henerasyon. Nagpaabot ng pasasalamat ang LGU Bolinao kay RD Manahan sa kanyang pagkikiisa sa advokasya ng pangangalaga sa karagatan na bahagi ng sama-samang layunin na protektahan ang dagat at magtaguyod ng mas matatag na kinabukasan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbia. Sunshine News Blast. Sunshine Radio. Report. Dagdag pambalita, TESDA Region 1, pinarangalan ng Sinagtala Award sa Migrant Workers Day. Alamin natin yan mula kay kapartner John Velgas. Or John? Yes, kapartner, ginawaran ng Sinagtala Award ang TESDA Regional Office 1 sa ginanap na 31st Migrant Workers Day celebration ng OWA Regional Welfare Office 1 sa Oreo Hotel and Resort San Fernando City, La Union. Ang parangal na hango sa salitang sinagtala na nangangahulugang pinakamaliwanag na bituin ay binibigay sa mga ahensya at katuwang na nagsisilbing gabay sa pagpapaunlad ng mga overseas Filipino workers at kanilang mga pamilya. Kinilala ang TESDA Region 1 sa kanilang commitment sa pagbibigay ng access sa edukasyon, skills development at lifelong learning opportunities para sa mga migrant workers at kanilang mga pamilya. Ayon sa OWA, higit pa sa isang parangal, ang Sinagtala Award ay patunay ng dedikasyon, pagkikipagtulungan at serbisyo publiko na nagbubukas ng mas maliwanag na kinabukasan para sa mga OFWs. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, John Velgas, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, mobility devices para sa PWD sa Kalasyaw na ipamahagi na ang balitang yan sa pagbabalik ni Kaparler Hernandez. Nakapamahagi ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ng mga wheelchair, walker at tungkod para sa mga persons with disabilities upang mapadali ang kanilang paggalaw at mapalakas ang kanilang kasarilinlan. Ang aktibidad ay isinagawa sa tulong ng Provincial Persons with Disability Affairs Office, Department of Health, Ilocos Training and Regional Medical Center at the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Layunin ng pamamahagi na mabigyan ng pantay na oportunidad ang mga PWD at masiguro ang kanilang kaligtasan at kaginhawaan sa araw-araw na pamumuhay ayon sa LGU Kalasyaw. Patuloy nilang isusulong ang mga programang may malasakit at inklusibong serbisyo para sa lahat ng sektor ng komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Sunshine.
Sa iba pang mga balita, Team 3 ng 6th District, first runner-up sa Tour de Pangasinan 2026. Ang detalye, mula kay Kaparbian Bergabinya. Kaparbian? Nakamit ng Team 3 ng 6th District ng Pangasinan ang First Runner-Up Award sa prestiyosong Tour de Pangasinan 2026 matapos ipamalas ang husay, tibay at disiplina sa matinding karera. Nagbigay din ng karangalan sa bayan ng Asingan ang dalawang siklista matapos nakapagtapos sa Top 10 Individual Classification. Si Jefferson Valdez ay nagtapos sa 8th place habang ang isa pang Asinganian cyclist ay nakapwesto sa 10th place. Patunay ang kanilang tagumpay sa mataas sa antas ng kakayahan at determinasyon ng mga atletang Pangasinense sa larangan ng cycling. Ayon sa mga organizers, ang podium finish ng Team 3 at ang pasok ng dalawang Asinganian riders sa top 10 ay nagsisilbing inspirasyon sa mga kabataang atleta na magpursige sa palakasan. Para sa Diyos sa Pilipinas Kumhat, si Vian Vergabinya, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, DFP Region 1 nakipagpulong sa Fire Marshal ng Pangasinan. Alamin natin yan sa pagbabalik naman ni Kapartner John Velgas. Nagsagawa ng interfacing activity ang Bureau of Fire Protection BFP Region 1 sa pangunguna ni Regional Director Fire Chief Superintendent Antonio Rasal Jr., DSC, kasama ang mga Provincial City at Municipal Fire Marshals ng Pangasinan sa Limuhong Channel Tourism Center, Lingayen. Tinalakay sa pulong ang update sa paggamit ng 20% LGU share mula sa Fire Code fees collection na nakatuon sa tamang paglalaan ng pondo para sa operasyon, infrastruktura, kagamitan at capability enhancement programs. Binigyan din ni Director Rasal ang kahalaga ng accountability, transparency at proactive leadership sa pamamahala ng resources at hinihikayat ang mga fire marshals na patuloy na isulong ang professionalismo, innovation at excellence sa serbisyo publiko. Muling ipinaalala ng BFP Region 1 ang kanilang tatak ng serbisyo, alistot nagkakaisang Riyong 1 na nakabatay sa prinsipyo ng pagkakaisa, kahandaan at dedikasyon sa tungkulin ng pagbabantay sa buhay at ari-arian. Para sa Diyos at sa Pilipinas Kumal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Manawag LGU, DepEd at MNHS lumagda sa MOA para sa Jose de Venecia Corner. Alamin natin yan kay Kapartner Sheila Balo. Formal na lumagda ng Memorandum of Agreement ang local government unit ng Manawag sa pangunguna ni Mayor Jeremy Jericho Doc Ming Rosario kasama si 4th District Representative Maria Georgina de Venecia, DepEd Pangasinan 2 na pinamumunuan ni SDS Dr. Vivian Luz Pagatpatan at ang Manawag National High School na pinamumunuan ni Dr. Daisy S. Mayula para sa pagtatag ng Jose de Venecia Corner sa Manawag National High School. Layunin ng learning space na ito na magsilbing parangal at alaala sa yumaong Jose de Venecia Jr., dating Speaker of the House at isa pa pinaka-influential na mamabata sa kasaysayan ng Pilipinas. Si de Venecia ay kinilala sa kanyang mga ambag sa infrastruktura, programang pangkabuhayan, pabahay, kapayapaan at international na kooperasyon na nagbibigay daan sa pambansang kaunlaran. Ang Jose de Venecia Corner inaasang magiging inspirasyon sa mga mag-aaral upang matuto mula sa kanyang buhay na paglilingkod, pamumuno at dedikasyon sa nation building upang mapanatili ang kanyang pamana para sa mga susunod na henerasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balog, kapartner mo sa Balita at Serbisyo. Samantala, mahigit 1,000 job seekers lumahok sa Harrod Islands Job Fair sa Alaminos City. Ang detalye mula kay Kapartner Sonny Flo. Dinagsa ng aplikante o ng mga aplikante ang Harrod Islands Job Fair with one-stop shop government services na sinasagawa ng lokal na pamahalaang lungsod ng Alaminos sa Don Leopoldo Season Convention Center noong araw ng Kalayaan. Ayon sa Public Employment Service Office o PESO, nakapagtala ng 1,032 aplikante at 83 sa kanila ang agad na hard on the spot o HATS. Pinangunahan ni PESO Manager Eleanor T. Bruno ang aktibidad katuwang ang Dole Western Pangasinan Field Office o Dole WP
WPFO, Department of Migrant Workers o DMW at iba pang line agencies. Nagpasalamat si Mayor Art Brian C. Celeste na kinatawan ni Councilor Dalia M. De Leon sa lahat ng nakiisa kabilang ang mga kumpanya, recruitment agencies, partner agencies at mga job seekers. Dumula rin si AE2 Jeffrey Onya bilang kinatawan ni Vice Mayor Jose Antonio Miguel Y. Perez. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Sonny Flo, kapartner mo sa balita at serbisyo. At sa uling detalye ng ating balitang regional, NFA nakipag-ugnayan sa Irrigators Association para sa palay procurement at abot kayang bigas. Ang detalye, ibabalita ni kapartner John Velgas. Yes, kapartner, nagkipagpulong ang National Food Authority o NFA Pangasinan Branch Office sa mga membro ng iba't ibang Irrigators Association upang talakayin ang mga programa ng ahensya. Kabilang ang palay procurement program na bumibili ng dekalidad na palay para sa mula sa mga lehitimong magsasaka sa lalawigan. Prinisenta rin ang 20 pesos na bigas. Meron na program na naglalayong magbigay ng abot kayang bigas sa publiko habang patuloy na sinusuportahan ng lokal na sektor ng agrikultura. Sa aktibidad, higit na napatibay ang ugnayan ng NFA Pangasinan, National Irrigation Administration o NIA at mga Irrigators Association na nagiging daan upang maihatid ang tamang impormasyon at mapalakas ang partisipasyon ng mga magsasaka sa mga programa ng pamahalaan. Layunin ng pagtitipon na masiguro ang matatag na supply ng palay at bigas para sa mga lalawigan at sa buong bansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, John Velgas, kapartner mo sa balita at serbisyo. Sunshine News Wrap. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Oras, ganap ng alas 6:53 ng umaga. Ang oras setting sa inyo ng Plabon Pro at ang Immune Advance. Dire-diretso na tayo sa ating balitang national. Tulfo Blue Ribbon, sisilipin ang posibleng irregularidad sa nasirang infrastruktura sa Mindanao dahil sa lindol. Ang detalye ng balita mula kay kapartner Sheena Torno. Tumungo sa Mindanao sina Senate Pro Tempore Erwin Gatchalian kasama sina Senators Mig Zubiri, JV Ejercito at Erwin Tulfo. Ito'y upang alamin ang kasalukuyang sitwasyon ng mga pamilyang naapektuhan ng 7.8 magnitude na lindol noong Lunes. Ikinalulungkot raw ni Gatchalian ang matinding pinsalang idinulot ng lindol, lalo na sa mga infrastrukturang nagsisilbing haligi ng ekonomiya sa lugar. Nakakalungkot dahil yung bagong pier na bagong gawa para sa economic development ay nasira kaagad. At dito natin makikita na importante talaga yung mga infrastructure natin ay kayang mag-withstand ng mga malalaking earthquake. So isa rin yan sa mga titignan natin yung ating building code. Dahil dito, kinausap ng Gatchalian Block ang mga lokal na opisyal para sa gagawing rehabilitasyon kabilang na ang mga kalsada at mga paaralan. Mas importante para sa atin yung rehabilitation phase, lalo na nabanggit yung rehabilitation, mga basic infrastructure, kaya nga kinausap namin sila governor, sila mayor, lalo na yung mga tulay. Yung tulay, kalsada, yung government infrastructures, yung relocation, yung mga evacuation centers na nasira. Kasi yung mga tao takot na pumunta sa ilalim ng covered court kasi nasira daw. So we have to repair that, we have to make it a standard na dapat maski na signal number 9 maka-withstand itong mga ganitong klaseng ilinog, no? Ipinunto pa ni Zubiri na sa harap ng ganitong kalamidad ay nararapat munang isantabi ang isyu ng politika. Ito'y upang magkaisaan niyang lahat sa pagtulong at pagbangon ng mga apektadong komunidad. Lahat kami siguro nagkakaisa dito, walang politika dito. Majority, minority man, anong grupo man yan, lahat kami nagkakaisa para makabigay po kami ng tulong sa ating mga kababayan sa Mindanao. Naniniwala naman si Tulfo na kailangang repasuhin ang kalidad ng mga infrastrukturang pinondohan ng gobyerno. Dapat anyang maiwasan ng mga substandard na proyekto at umano'y mga ghost project. Dahil dito'y minongkahin niyang imbestigahan ng Blue Ribbon Committee na siya ang chairperson ang kalidad ng mga nasirang infrastruktura. Kailangan natin lagpasan na yung mga klase ng trabaho na pinalasubas. We have to move forward by making sure na yung pondo na galing din sa mga tao nagagasa sa tama. Kasi may mga dadaanan kami, may mga school na medyo tinamaan.
meron din naman mga school na public school na matibay. So parang anong difference? May standard yan eh. So depende siguro sa contractor. Gayunpaman, nagpaabot ng 2.5 million pesos na tulong pinansyal ang Gatchalian Block sa General Santos City at sa lalawigan ng Sarangani. Nauna na ring sinabi ng grupo na handa nilang ibigay ang kanilang isang buwang sweldo bilang ayuda sa mga naapektuhan ng lindol. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News. Samantala, mga sirang daan sa Glan Sarangani na natiling hamon sa paghatid ng tulong. Ang detalye, mula kay Kapar Daniela Paulite. Hindi pa rin madaanan ang ilang kalsada sa Glan Sarangani kaya nahihirapan ang mga otoridad sa paghatid ng tulong sa ilang barangay at sa pagsasagawa ng rescue operations para sa mga natabunan ng landslide dulot ng lindol. Ayon kay Glan Mayor Victor James Yap Sr., mahigit 100,000 individual ang apektado ng lindol sa Glan, kung saan 21 nasawi habang 9 ang nawawala. Ayon kay Mayor Yap Sr., inuuna nilang ayusin ang mga kalsada upang makadaan ng heavy equipments na gagamitin sa mga kabahayan na natabunan ng gumuhong lupa. Sa ngayon, nananatiling hamon ang pagkain na tubig sa lugar dahil wala pa rin kuryente. Patuloy ang panawagan ng alkalde sa pamahalaan para sa agarang ayuda sa mga residenteng naapektuhan ng lindol. Partikular na ang financial assistance para sa mga residenteng nananatili sa mga evacuation center matapos masira ang kanilang mga tahanan. Number 1 po na kailangan ng bayan ko is tulong from the national government kasi hindi po namin kaya sa bayan namin kasi maliit lang po ang pera ng bayan namin po, sir. So ang aming calamity fund, quick response money is only 10 million po. So hindi ko po alam kung paano pagkakasyahin. Nananatiling nasa state of calamity ang buong probinsya ng Sarangani matapos ang mapaminsalang magnitude 7.8 na lindol. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Daniela Paulite, SMNI News. At sa huling detalye ng ating balitang nasyonal, pagpapalawig ng 50 kada kilo na price cap sa bigas, irerekomenda ayon sa Palasyo. Alamin natin ang detalye mula kay Kapar Creslin Catarong. Upang manatiling abot kaya ang pangunahing pagkain ng mga Pilipino sa gitna ng patuloy na hamon sa inflation at food security, inihayag ng Malacanang na irerekomenda ang pagpapalawig ng 50 pisong maximum suggested retail price sa bigas. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, kasalukuyang pinag-aaralan ng Department of Agriculture ang pagpapalawig ng MSRP na nakatakdang mag-expire sa Hunyo 30. Nilinaw naman ni Castro na wala pang pinal na desisyon hinggil sa extension ng price cap. Anya, nakatakda pa itong dumaan sa pagsusuri ng National Price Coordinating Council bago isumite para sa pag-aproba ng Pangulo. Ang sabi po mismo ng DA, ng Department of Agriculture, ay magre-recommenda pa rin po sila na extension of the price cap. At ito naman po ay titignan po natin at kung sasang-ayunan pa rin po ng National Price Coordinating Council at kung aproba ng Pangulo. Pero magre-recommenda po sila na extension for the price cap. Samantala, kinumpirma rin ng Malacanang na may mga rice retailer na iniimbestigahan dahil sa umunoy paglabag sa ipinatutupad na price cap. Sambit ni Castro, nagbas na ang DA ng mga abiso sa ilang establishmento habang nagpatuloy ang kanilang investigasyon. Hinimok naman ng palasyo ang mamamayan na tumulong sa pagbabantay at pag-uulat ng mga paglabag sa itinakdang presyo ng bigas. So, sa ngayon po ay iniimbestigahan po to. Kaya po hinikayat natin ang mga kababayan po natin sa mga nakikita niyo po na umaabuso patungkol sa presyo ng bigas, ipagbigay lamang po ninyo sa kahit po sa amin dito at sa Department of Agriculture para po ito ay maimbestigahan at mapanagot na ang dapat na mapanagot. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Creslin Catarong, SMNI News. Alas 7 na ng umagang oras natin sa inyo ng Plabon Pro at ng Immune Advance. At para sa ating balitang Ronda, pinalakas ang grassroots agrarian reform sa Caraga. Ang detalye mula kay Kapar Bienber Gabinya. Higit 700 Barangay Agrarian Reform Committee or BARC leaders mula sa Caraga Region
ang nanumpa sa harap ni DAR Secretary Conrado M. Estrella III bilang bahagi ng pagpapatibay ng ugnayan ng pamahalaan at mga komunidad sa pagsusulong ng reformang agraryo. Kasabay nito, inilunsad ang Rojas Maligaya Tagbobonga o Agrarian Reform Committee na binubuo na 353 ARBs na makatanggap ng humigit kumulang 1.158 bilyong peso na pamumuhunan para sa mga proyektong pang-agrikultura, negosyo at kabuhayan sa loob ng 5 taon. Nagkaloob din ang DAR Caraga ng mga marketing agreement na nagkakahalaga ng 601,000 pesos sa isang 950,000 pesos na enterprise development project at loan assistance. Bukod dito, 688 na ARBs ang nakatanggap ng makinarya, kagamitan ng pansakahan at alagang hayop na nagkakahalaga ng 3.9 million pesos sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support Program. Bilang dagdag na suporta, ipinagkaloob ang 50 million pesos Farm to Market Road sa Surigao del Norte na may kinabang ang 234 ARBs. Ayon kay Secretary Estrella, ang mga programa ito ay nagbibigay ng kinakailangang suporta upang maging mas produktibo, matatag at handa sa hamon ng klima ang mga magsasaka ng Caraga. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumahal si Vian Vergabinia, kapartner mo sa balita at serbisyo. Showbiz News Blast. At sa ating balitang showbiz, Ariana Grande, inumpisahan na ang The Eternal Sunshine Tour. Bagong album na Petal darating na. BTS maglalabas sa exclusive music videos sa Spotify ngayong Hunyo. Alamin natin ang detalye mula kay kapartner Blake Ann. Matapos ang opening night, agad nang nag-post si Ariana sa kanyang Instagram upang ipahayag ang pasasalamat at pagmamahal sa kanyang fans. Inihandog ni Ariana sa concert setlist ang kanyang mga major hits na Yes and, Positions, Thank You Next, 7 Rings, One Last Time, Break Free at ang bago niyang kanta ng Supernatural. Matatandaan sa kanyang interview sa Good Ham Podcast kasama si Amy Poehler last November 2025, ibinunyag ni Ariana na posibleng ito na ang kanyang huling major concert tour, kaya naman, nais ng singer na ibuhos ang lahat ng kanyang makakaya para sa 41-show run na ito na nakatakdang magtapos this coming September 1 sa The O2 Arena sa London. Bukod sa ongoing tour, may isa pang malaking regalong inihanda ang pop superstar para sa Arianators worldwide, ang upcoming release ng kanyang latest album na Petal on July 31. Co-written at executive produced ni Ariana ang 12-track album kasama ang Swedish-Persian producer niya na si Ilya, kung saan ang lead single nito na Hate That I Made You Love Me ay agad na nag-debut sa number 1 spot ng Billboard Hot 100 chart. Samantala, ayon sa Spotify, isa ang merry-go-round sa mga top tracks mula sa arirang album ng BTS at latest collab ng grupo kasama ang streaming giant. Sakto ang music video release sa taunang festa celebration ng BTS para sa kanilang debut anniversary every June. Para naman sa kanilang 13th anniversary this year, opisyal na rin inirelease sa streaming platform ang kantang Come Over na dati napapakinggan lamang exclusively sa deluxe vinyl edition ng arirang. Matatandaan ang arirang na inirelease last March 20 ang first ever full group album ng BTS sa loob ng halos 4 years at agad na nanguna sa Billboard 200 chart. Kasalukuyan itong sinusuportahan ng isang world tour na tiyak inaabangan na ng Filipino armies dahil opisyal na rin inanunsyo na sold out na ang tickets para sa arirang world tour dito sa Manila this coming March 2027. At yan ang hatid namin sa inyo na Showbiz News. This is Blake Ann, ang inyong citizen correspondent, bringing you the latest showbuzz. Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quibloy. Tayo ang buhay na patotoo ng kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesucristo. Sunshine Sumasambulan sa buong Pilipinas. At yan na po nakalap na balita ng DZRD 981 SMNA Radio at SMNA News North to News Center ngayong araw ng Lunes. 15 araw ng Hunyo taong 2026. At bago tayo magpaalam, gusto muna nating batiin
Unang-una si Ate Micaela Mendoza Yu, ang panganay namin. At si Sister Lynn Kibuyen. At syempre, belated happy birthday na rin kay Mayor Modesto Operanya ng Bayan ng Orbisto. Happy birthday to you. Happy birthday! And may all your dreams come true. Happy, happy birthday! Happy birthday. May the Father's blessing be upon you. Okay, at syempre, tuloy-tuloy na po tayo. Maraming salamat sa ating co-pilot. Pentan, sa buong production. Sa management, sa pagkakatabiligay sa atin na makapagatid ng totoong balita at serbisyo para sa Diyos at Pilipinas dating mahal. Blessed morning pa rin sa ating mahal na Pastor Apollo Sikibo. Ito si Kapar J. Miguel Mendoza. Abangan niyo po ang kapihan, balitaan sa Sunshine. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang mga nag-aalab na mga balita sa SMNI Radio News Blast. Samahan kami muli sa paghahatid ng mga balita sa loob at labas ng bansa para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.